Hello crafters! Gusto nyo bang gumawa ng perfect die-cut stickers gamit ang Cricut tulad nitong mga ginawa ko? I will show you my exact process, materials, and a special trick para makaiwas sa miscuts tuwing gumagamit ng glossy material sa print and cut feature ng Cricut. Let's make it with me. Make it with Alec. Okay, let's start. Naka-open na ang design space ko. Nakikita nyo sa screen itong guide na ginawa ko. So, ito yung guide para sa A4 size na paper. Merong registration marks dito. Yung area na nasa gitna nitong registration marks na to ay yung maximum size na allowable na printable area ng design space. So, before ka mag-start ng projects mo, always check yung settings. Punta ako dito sa profile ko and settings. Dito sa canvas, i-check ko yung units kung much preferred nyo yung centimeters. Pwede nyong i-click itong metric. Kung inches naman ay itong imperial. So, habang gumagawa ka ng project, pwede mo rin namang i-switch ito. And dito sa load type naman ay i-select natin yung A4 dahil A4 yung size ng sticker paper na gagamitin natin. And kung anong type or model ng machine mo, select mo lang dito. Sa akin kasi ay Explorer 2. Kaya ito yung sinelect ko, Cricut Explorer family. And click done. Pwede na tayong mag-upload ng mga designs natin. Itong mga images na nakalagay dito, ito ay nakuha ko sa Freepik na may commercial license. Before kayo magbenta ng mga products gamit ang mga downloaded na images, make sure lang na meron kayong commercial license. Dahil uploaded ko na to, so pwede na akong mag-start. Pero kung newbie ka pa lang sa paggamit ng design space, ganito mag-upload ng images sa design space. Click upload, upload image. Pwede kang mag-drag and drop dito ng file or pwede ka rin mag-click ng browse and i-select mo yung image na i-upload mo. Then, click open. Click continue. Kung yung image mo naman ay merong white background, pwede kang mag-remove ng background dito. I-select mo lang yung area dito na kailangan mong burahin tulad nito, halimbawa. Okay. Or pwede ka rin mag-erase manually. Para siyang eraser tool. I-undo ko lang yan dahil maayos naman yung file na in-upload ko. Wala na siyang background and wala na akong kailangan baguhin. Click apply and continue. And meron kang tatlong option dito. Convert yung file na in-upload mo. Itong first option, i-convert mo yung uploaded na image into multiple layers. Kung ilan yung kulay na meron ka sa image, automatically i-detect na ng design space yung mga kulay and gagawa siya ng separate layer each color. Kaya lang, dahil beta pa ito, limited lang sa 9 layers yung kaya niyang gawin. Meaning, 9 colors lang yung kaya niyang i-convert into layers. And dapat, meron kang Cricut access para magamit tong feature na to. Hindi natin isi-select yan dahil stickers yung gagamitin natin. Itong second option naman ay single layer. Ibig sabihin nito, kukunin niya lang yung boundary ng image mo and gagawa siya ng isang layer out of doon sa uploaded mong image. Pero ang kailangan natin ay itong flat graphic dahil gagamit tayo ng print and cut feature ng Cricut. And then, click continue. And ilagay mo lang sa folder or collection kung saan mo pwedeng i-save yung image mo para mas organize yung mga files within design space. And maglagay ka na rin ng image name na madali mong ma-search kung sakaling kailangan mong i-access ulit tong image. Then, click upload. And dahil ang Cricut ay gusto nilang i-push yung mga assets nila na binebenta, pag nag-upload ka, may lalabas na sidebar dito and pwede mo silang bilhin individually. So, halimbawa ito, pwede mo siyang gamitin sa yung mga projects with commercial license pero kailangan mong bilihin for 49 pesos itong image na to. And so, yung mga lumalabas na result dito ay related doon sa in-upload mong image. I-close lang natin to.
click ko lang tong arrow dito para mag-minimize itong sidebar. Pwede na nating i-layout yung mga stickers natin dito sa guide na in-upload ko dito sa design space. And mag-resize lang tayo ng mga elements. And i-maximize lang natin yung space. Sagad lang natin dyan. And pwede mo rin gamitin tong space dito. Itong horizontal line naman dito sa guide natin, ito yung exact na gitna nung printable area. Ilagay ko lang yan in case na paggagawa ko ng sticker sheets and kalahati lang yung kailangan kong gawin. Pwede ako mag-layout dito sa ibabaw and i-copy ko lang dito sa baba. And i-maximize lang natin tong remaining space natin. Pwede tayong mag-rotate ng mga objects. Ituro lang natin tong cursor natin dito sa may corner ng image hanggang lumabas yung or mag-change yung cursor. Pwede mong i-press sa keyboard yung mga arrow keys para ma-move yung mga elements. Dino-double check ko lang kung walang mga overlap yung mga objects. Itong dalawang images na to, wala silang white borders. Gusto kong lagyan sila para gawin yun. I-click ko itong image. Dito sa may edit, hanapin mo yung offset and then i-click mo tong rounded corners para hindi masyadong sharp yung mga edges natin and pili tayo kung i-move natin tong glider na to the right para magkaroon ng offset. And gawa lang ako ng 0.15 inch na offset, then click apply. And nagkaroon tayo ng dark gray na offset dito para palitan yan. Click natin dito sa may tabi ng print then cut operation, itong square, then select white. And pwede nating select tong dalawang objects and click flatten. And i-resize na lang natin para mawala yung mga overlap. Ganon din yung gagawin ko dito sa envelope na to. Click offset. And paliitin ko lang siya dahil mukhang masyadong malaki yung 0.15. Gawin na lang natin 0.1. Then, click apply. I-change din natin yung colors niyan from dark gray to white. And select both objects, yung sticker design and yung offset na nagawa natin, and click flatten para maging isang object lang sila. Okay, basically tapos na tayo sa layout ng stickers natin. I-group ko lang to. Select ko silang lahat. Naka-press yung shift sa keyboard habang nag-click ako ng mga objects. I-group natin. Pwede nating i-click tong icon na to or control plus G sa keyboard. Or pwede ka ring mag-right click dito and click group naman dito sa may context menu. Okay, duplicate ko lang yan. Pwede kong i-press yung control D sa keyboard or pwede rin tong icon na to dito sa may layers tab. And i-move ko lang yan dito sa baba. Okay, ready na tayong mag-print. I-select ko lang tong dalawang group na to and click attach para yung layout natin ay as is kung paano natin siya ginawa sa canvas. Para makita yun, tignan natin. I-detach ko muna and i-turn off ko tong layer na to dahil guide lang naman yan. Okay, i-click ko lang tong
itong hide button na to and i-click ko yung make. And magpo-prompt yung design space to save the project. And i-save lang natin doon sa collection na pwede nating paglagyan. And maglagay tayo ng file name din. Click save. Okay, dahil hindi natin kinlik yung attach, ang ginawa ng design space ay sinort niya lahat ng elements natin at nagkaroon tayo ng dalawang mat. I will click cancel and i-attach ulit natin yan. Tignan natin yung difference. Click attach and nagkaroon ng warning dito. Sinasabi niya kasi ay masyadong malaki yung image natin for print and cut feature. Ang sabi niya dito, ang maximum size for this shape ay 6.69 inch by 9.74 inch. Pwede nating i-change yung page size or i-auto-resize yung image. Dahil A4 lang yung sticker paper na meron ako, i-auto-resize ko na lang yung image and liliit yan ng konti. And kung tignan natin sa guide natin, pwede nating i-arrange ulit tong mga elements. And group ulit natin. Okay, so in-adjust lang natin ng konti yung size ng image. Hindi naman siya gaanong lumiit tulad nung kanina nung sinelect natin yung auto-resize image. So, pwede ko nang i-click yung make. And yan, kung mapapansin nyo, almost na maximize naman yung space natin dito. May konti lang na naiwan dito sa sides. Click continue na natin. And then, send to printer. Okay, may nag-open na window dito. Sabi niya ay may sensor marks added. So, paglabas ng print ng design natin or ng stickers, may lalabas na 4 na registration marks dito. So, ito yung i-scan ng Cricut machine para magkaroon ng accurate cut yung paggawa ng stickers. And meron siyang directional arrow din dito. Itong registration mark na nakalagay dito, dapat ay nasa upper left corner kapag nilapat mo na yung sticker sa cutting mat. Click next. And para mapalitan yung settings ng printer natin, para ma-select natin yung best quality na printing, i-on natin yung use system dialog dito sa toggle button na to and then click print. Ang gamit kong printer ay Epson L8050. Ito ay yung printer na may 6 na kulay ng ink. Meron siyang 2 additional, isang light magenta at isang light cyan. Ito yung klase ng printer na ginagamit ng mga professional photographers dahil mas accurate yung kulay niya and mas vibrant din yung labas ng print. Although sa mga paggawa ng stickers, hindi naman necessary na pang professional na printer yung gamitin mo. Kahit yung 4 colors lang, ma-achieve mo naman yung mga i-click ko dito sa preferences para ma-change natin yung settings. And important ito na dapat kung ano yung size na sinelect mo sa design space, yun din dapat yung size mo sa printer. So, nung bago pa lang akong gumagamit ng Cricut kasi noon, naka-default kasi doon sa letter size na page yung printer ko. Kaya, nagtataka ako bakit hindi nagkakat ng tama yung machine kahit nakalibrate ko na siya and hindi glossy yung material na ginamit ko. Ito yung reason niya. Kasi pag nag-select ka ng paper size na hindi katulad ng design space, nag-i-scale kasi automatically yung print mo based on doon sa settings ng printer mo.
Kaya hindi nagmamatch yung cut mo doon sa print. So for this project, sinelect ko yung A4 dahil yun yung sinelect ko sa design space. And gagawin ko lang high yung quality. And isiselect ko yung Epson matte dahil ang gagamitin ko ay matte na vinyl sticker. Dito sa may more options, i-click ko yung custom. And dito sa color controls, tinataasan ko yung saturation. Although optional lang naman ito. And ito-turn off ko rin tong bi-directional printing. Mas mabagal yung printing kapag naka-on tong settings na to. Pero mas maganda yung quality pag naka-turn off. Turn off ko yan. Then click OK. And hintayin lang natin mag-print yung printer. While printing, ito yung lalabas na prompt. Yung magiging output ng print mo ay the same dito sa naka-display dito sa may left. And may instruction din siya kung paano ilagay yung print sa matte. Once done na yung printing, click natin yung done. Mag-select tayo ng base material. Sa mga stickers na ginagawa ko na may laminate and vinyl yung sticker, sineselect ko itong medium cardstock. And i-ready natin yung machine. Dapat nasa clamp P ay yung fine point blade. Tignan natin nasa machine. Ito yung clamp P. Tanggalin lang natin. Kita nyo, ito yung fine point blade. Meron siyang debris dun sa mga project na ginawa ko kahapon. So, dapat malinis yan before ka mag-start ng bagong project. Okay. Babalik ko lang siya sa clamp. Shoot ko lang ng ganyan and ilalak ko. And dito sa may right side ng machine, nagbe-blink yung load and unload button. Ibig sabihin yan, ready na mag-cut yung machine. Ilagay lang na natin yung print natin dito sa matte. Yung directional arrow na ito, dapat nandito siya sa corner na to. And yung pagkakalapat ng papel, dapat itong corner na to ay nandito rin sa corner ng matte. Dito sa corner ng grid line. And dapat naka-align siya perfectly dito sa may grid line. I-set aside ko lang to dahil magkakat tayo ng laminate. Ito yung laminate na meron ako. Broken glass yung design. And kukunin ko rin itong paper trimmer. Para makuha yung size ng laminate, babaliktad ko lang siya. Meron siyang grid line dito. Yun lang yung magiging guide natin kung hanggang saan tayo magka-cut. So, dito. Puputulin ko lang siya sa may paper trimmer. Dahil ang Cricut ay nahirapang magbasa ng registration marks pag glossy yung material mo, magkakat ako ng 1 inch na haba and 2 mm na kapal na dito sa corner. So, gugupitan ko sa lahat ng corners. Extra precaution lang to para hindi magkamali yung machine na mag-cut.
Although may mga hacks din namang makikita sa internet, much preferred ko yung ganitong hack kasi mas less yung mga errors compared sa maglagay ka ng or kulayan mo ng highlighter yung registration marks. Hindi lagi kasi gumagana yung hack na yun, kaya hindi ko na siya ginagawa. And gamit itong squeegee na to, i-apply ko lang yung laminate dito sa vinyl sticker. Ito. Ang binabalatan ko pa lang dito sa vinyl na itong isang corner. Nagpo-fold lang ako ng rectangle. Pag okay na yung placing ng laminate, tsaka ko na siya i-didikit. And dahan-dahan ko itutulak itong laminate punta sa dulo. So, isang stroke ko lang. Kailangan mo lang ng practice para ma-perfect mo kung paano mag-apply ng laminate. Itong ginamit kong sticker ay vinyl. Waterproof naman na siya. Pati yung ginamitan ko ng pigment ink yung ginamit ko, kaya waterproof din. Ang purpose nitong laminate ay gawing scratch proof naman yung surface ng sticker and mag-add ng additional design. Ito, so yung broken glass. So, okay na tayo. Pwede na natin itong ilagay sa machine. Para ilagay yung mat, dapat nasa ilalim siya nitong mat guide on both sides and dapat tumatama doon sa roller. Nilagyan ko lang ng masking tape dito sa corners dahil umaangat yung papel. Hindi na masyadong madikit yung mat. Once okay na yung pagkakalagay ng cutting mat dito sa may machine, i-click ko na tong load button. And sunod na mag-blink yung cut. Select ko lang yan or pindutin ko lang. And mag-start na mag-read ng registration marks yung machine. So unahin niya yung registration marks sa top left. Susunod niya itong right. And dito sa may bottom left and bottom right naman yung huli. Unsuccessful na yung scan registration marks, nag-umpisa nang mag-cut yung machine. After cutting, huwag mo munang i-press yung unload button. Inspect mo muna kung nag-cut hanggang likod. Okay. Itong isa, hindi nag-cut complete. After cutting, huwag mo munang i-press yung unload button. Inspect mo muna kung nag-cut hanggang likod.
screen. Itong isa, hindi nag-cut completely hanggang likod. Kaya, ipapress ko ulit itong cut button. And magka-cut ulit siya sa exact same place kung saan siya nag-cut noon. So, kung halimbawa na-press mo na yung unload button after cutting, ang mangyayari kasi niyan, ang possibility ay hindi na magka-cut exactly sa the same place yung machine. So, kaya before ka mag-unload ng mat, check mo muna. Tapos na ulit mag-cut ang machine. Okay na to. And meron na tayong die cut stickers. Press ko lang tong unload button. Balik na tayo sa design space. Pwede na nating i-click itong done and close na rin natin yung application. Now you've created your first die cut stickers. If you like this video, hit the thumbs up button and subscribe to learn more about Flippy. Thank you for watching.